Iniisa-isa ng Technical Working Group for Asset Recovery ang tinatayang halaga ng mga yaman at ari-arian na narekober mula sa mga personalidad na sangkot sa flood control scandal. Sa ika-7 nilang coordination meeting na pinangunahan ni Cybercrime Investigation and Coordinating Center o ICC Acting Executive Director Renato Paraiso, inalakay ang pagsama-sama ng listahan ng mga asset na pagmamay-ari ng mga tao at kumpanyang iniimbestigahan. Kabilang sa mga dumalo ang representatives ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na ang Anti-Money Laundering Council, Bureau of Customs, Department of Justice, Department of Public Works and Highways, at National Bureau of Investigation. Kasama rin sa nasabing meeting ang Office of the Ombudsman, representatives mula sa Independent Commission for Infrastructure at iba pang ahensya ng gobyerno.